nangyari ti kabsat ko? Kanamog dito bakit? Kabsa mo ata. Masigog ti kabsat ko, 5 weeks ka no? Oh, problema ka man dyan. Hindi na siya at. Congrats! Tamakalis na to yun. Ayokis ti sabam nga talaga. Problemado lang ang ate-ating kon, patalawang pay. Api nga po problema ka ba? Kabsa mo. Di mo mamlema ta, di nakasigog kanya na, madi nga sita. Amam ti problema ha? Ay kadum nga nalaing. Hoy Emma, ano yan? Hoy, umami ka nga sa akin. Buntis ka ba? Ate. Hindi ka nga dito? Oo. Sino nga man yan? Sumagot ka. Sino nga man ang pinagbubuntis mo? Oh my gosh! Kailan ba yung pinagbubuntis mong yan? May isang buwan na ate. 5 weeks na. Kaya pala lagi kang nakahiga doon at tulog ka ng tulog? Bakit di mo agad sinabi sa akin? Natatakot kasi ako ate. Alam ko na magagalit ka. Eh sino nga man yan? Kilala ko ba? Oo ate. Kilalang kilala mo yun. Yung laging kinakainitan ng ulo mo. Wait a minute. Ano? Si Kuya Ma? Si Kuya Mong nakabuntis sa'yo? Lagi ito taon na ya. Nagbigat lagi ito kasi kabalayan. Bigbigat nakaririri ta. Ano ka ba ate? Hindi naman si Kuya Andres. Sino nga? Eh di yung laging kasama ni Kuya Andres. Oo. Ano? Si Bakang nakabuntis sa'yo? Oo ate. Wala nang iba. Sigurado ako dun. May alam ba si Kuya Ma na may nangyari sa inyo ni Baak? Hindi ko alam ate. Lakay! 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 Lagi ito yung taon na ya. Dagtuya lang mo ba? Lakay! Hoy, Lakay! Abay! Kapigpig sa tangiwa yaw. Amo ba mangyari ti kabsat ko? Kanamog dito bakit? Kabsa mo ata. Masigog ti kabsat ko, 5 weeks ka no? Oh, problema ka man dyan. Hindi na siya at. Congrats! Tamakalis na to yun. Ayokis ti sabam nga talaga. Problemado lang ang ate-ating kon, patalawang pay. Api nga po problema ka ba? Kabsa mo. Di mo mamlema ta, di nakasigog kanya na, madi nga sita. Amam ti problema ha? Ay kadum nga nalaing. Api nga po problema nyo ni Baak, na madi na kayo matanan mo. Amam ba nga ni Baak ti nakasigog to'y kabsa ko? Ay na, awan tamo dito bakit? Sika, awan ta mom, kinamahin kayo magkadkadwa. Api, no kanawin kami nga kadkaduan, namo ka mamin tigarawnan. Ay na ni Baak tata. Ate. Tumigil ka nga dyan. Api, sa tibagdamagan. Tatuya lang mo ba dyan marumrumang. Kita yung agulwalisan na eh. Tara, saman mo ako kila Baak. Ate, wag na. Tsaka na lang. Anong wag na? Ayaw may paalam sa kanya yan? Hindi pa kasi niya alam ate na buntis ako. Ay tara nga yan, ipaalam natin. Ate, tsaka na lang. Hindi pwede. Kailangan niya malaman agad yan. Baka mabigla naman siya kasi nga hindi pa niya alam na buntis ako. Wala siyang kaalam-alam dito. Kaya nga, ipapaalam na nga natin ngayon. Ba't ayaw mo ba? Natatakot kasi ako ate. Ba't ka natatakot? Kailangan niyang panagutan niyang nasa sinapupunan mo. Wala kayo ata na. Problema yung ata. Basta gwalwali sa tibalay. Ate, pwede bang sa susunod na lang tayo pumunta? Ay, hindi pwede. Sa ayaw at sa gusto mo, pupunta tayo doon. Pero ate, baka wala naman siya doon ngayon. Sigurado ako, nandun lang yung sa bahay nila. Tara! Paano niyo ba kahit? Ang pakialam mo, basta walis ka dita. Dito yung surat. Ukis ti sabam. Maden, di ba ang pakialam mo? Padiyo kaya di maday. Among pa yung mga road no din na yan iba. Ana, hinta nga ro doon kuyog na kamen. Tatan ba ba kahit? Natupay ka malisak? La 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 la
La la la. Hugis ti sabam nga talaga akong pakialam mo. Wali saan pati bubong. Tara na nga, ma. Wala niya pagbagayaw. Warisak, pati bubong. Pati niya kalsada no kayaw. La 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 la. La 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 la. Manda sa akin ang back na yon. O baak agsaganakan malwinda ta itlog mon aglumengkan isinadan tataraken mo. Ay, abo. Kasi mo ibaak. Malmalbundan.